Parang ang pangit naman ng may ganito. Mas mabuti pa yung natural lang. Kasi naman ito. Wala. Tignan nyo. Hello, ELLAvs! So, this is me, Mommy, and for today's video is we will be having a get ready with me and with my acne. Okay, so hindi talaga ako marunong mag-makeup. Disclaimer, hindi talaga ako marunong mag-makeup. But I will try this challenge na with my, with my, ano bang tawag dun? Sa mga product na, drugstore products na makeup. Itatry ko na ma-cover ko yung acne ko. Ma-cover natin yung acne ko. Okay? So, first, mag-alcohol muna tayo. Wala akong skincare na ginamit kasi nga, naubos yung JEJU Aloe Ice ko and I'm waiting na ma-release yung tomato glass skin line ng Fresh Skinlab. So, wala akong skincare. So, ngayon, mag-alcohol na ako. Bare face, kakaligo ko lang. I'm actually taking Acne Trex. So, very dry yung skin ko. Feeling ko dry, pero oily pa rin maya-maya. So, unahin natin sa petroleum jelly. Kahit parang ang dry ng ano ko. Tapos, ano bang una dapat? Diba sabi nila primer? Diba sabi nila primer daw yung una? So, hindi ko alam. Primer ba yung una? So, wala akong primer. Wala akong primer. Una, mag-umpisa tayo kagad. Wala rin akong moisturizer. So, mag-uumpisa tayo sa sunscreen. So, itong sunscreen ko, SPF Matte Finish Sunscreen, non-greasy. Yan. Galing yan sa, sa derma ko. Galing siya sa derma ko. Konti na lang. So, ito gamitin natin dahil wala rin akong Ang gagamitin ko lang pala ay kasi nakita nyo naman, ang dami kong mga sa mukha, di ba? So, natakot ako na baka pag gumamit ako ng mga is, di ba, madumi to, lalong yung mukha ko. So, ito, magbigay na muna tayo. Nakakatawa, sabi ko dry, tapos nakikita ko puro oily na. So, try natin. Guys, bali pala I'm 35 years old. Sinasabi ko lang para alam niyo yung skin condition ko is hindi na talaga maganda. Papunta kami ngayon sa church. Then, usual, talaga, pag lumalabas talaga ako kahit sa church, kahit ganyan, hindi talaga ako nagme-makeup. Ngayon lang. Sa totoo lang, hindi ko naman alam kung ipopost ko ba ito. Pero, try lang, diba? Ang dami. Mapangit pala, no? Pag wala yung primer siguro. Baka primer yung kulang. Kaya ganun. So, try natin. Malay mo, maganda kakalabasan. Charot! Masa pa. Yung pagmumukha kong ito, umasa pa akong gaganda. Okay, ganyan. Mahalin natin ang ating double chin. Mahalin natin ang ating double chin. Ay, by the way guys, ito yung second morning na gumising ako, na gumamit ako ng Colgate. So, ayan, ito, di ba may nana to nung nakaraan, ayan, nawala na siya, pumutok na siya. Pero nakakatakot nga kasi may butas.
natin itong Maybelline New York Fit Me. Yan. Ganyan ba? Poreless. Okay. Normal to oily. May mga shade ba yan? Ang shade 125 nude beige. Hindi ko alam na may mga shade na ganyan. Basta bigla ko na lang siyang kinuha. Hindi ko alam kung ano ba dapat yung sa skin ko. Basta kinuha ko to, yun na yun. So, ang tagal na yan. Ganyan pa rin siya kadami. Okay na kaya kung hands yung pang Hala. Hala, paano ba to? Oh my gosh. Oh my gosh. Hala, ano ba yan? Okay, we will work it out. Church. Ang pangit! Siguro kailangan ko nang gumamit ng ito. Ay, wag na nga. Nagtakot ako. Sige na. Ano ba? Nilinisan naman ito ni Ella nung nakaraan. Kaya lang kasi ang tagal na itong ginagamit. Doon nasa bag naman siya. Ang dami ko pa sinasabi kanina na hindi ako gagamit nito. Okay. Easy kasi Alam ko na kung ginagawa ko ay hindi tama. Pero, ang hirap. Ba't ganito? Nung nag-TV yung asawa ko, napipilitan din ako ng ganito. Ewan ko rin paano ko nagagawa. Siyempre may inspiration ka kasi dito yung asawa mo. Tignan niyo! Ano ba to? Ang hirap. Naalala ko nung nag-makeup challenge sila, parang mas magagaling pa sila sa akin. Ang dami ko nalagay. Lagay ko ito lahat sa mukha ko. Patungan ba natin? Patungan ba natin? Ay! Kailangan ko na pala silang gisingin kasi anong oras? Naktik, 5 minutes? Naktignan mo nga yung mukha ko, tama? Kasi masyadong maputi. Ha? Tingnan mo. Naku, paano yung kilay? Wala, parang yung nakikita ko yung nagaganon-ganon, no? Yung mapa-mapa. Nakakahiya naman pumunta sa church ng ganito. Ako sabihin, ano ba yan? Ang tagal. Ba't ang tagal ko sa ganito? Ba't yung iba ang dali-dali lang? Okay. Parang ito naman ang may ganito. Mas mabuti pa yung natural lang. Okay, eto na. Tapos na. Charot! Hindi ba? Ano susunod? Eto. Kilay. Makapal na yung kilay ko eh. So, hindi na ako magkikilay-kilay. Ay, ba't ganun may color? Huh? Ay! Oh, eto binigay ito sa akin ng best friend ko.
natin paano kilay. Diba sabi nila dito daw muna. Super lang. Nak, magkasikaso na kayo. Nagmukha lang akong buruka. Parang mas maayos to kaysa dito. So, ayan na yung kilay ko. Tama na yan. Ngayon, ano naman gagawin natin? Is Maybelline Super Curl Volume Express. Meron pa kaya ito? Parang nung binili ko ito, mga dalawang beses ko nang pumatang. Parang ito lang yung tama kong nagawa. Parang ito lang yung tama ko nagawa sa mundo. Para sa mga ano. Ba't kaya ganun, no? Nung high school, diba bawal yan sa high school yung mag-makeup. Tapos makeup ng makeup, feeling ko nagbe-makeup ako nung high school. Yung mga ganito, eyeliner. Diba kasi bawal, tapos ginagawa mo. Tapos ngayon na pwede naman, hindi naman ako nagbe-makeup. My God. Diba, ito lang yung tama ba? Parang ito lang talaga yung tama akong ginawa, ELLAvs. Tapos, papatuyuin. Sure. Tapos, gagantohin. Diba? Ay, sa huli na lang to. Next. Ano nang next? Yung ilong, yung ganon, hindi ko talaga kaya yun. Ay, ala, nagkaroon na kagad dito ko. Ano ba to? Basa pa pala talaga yun. Ayan. Pili ko presentable na ako nito. Kasi, di ba? O mas mukha lang. Yung acne, wala. Hindi ko siya matabunan. Kasi nga, paano ko siya matutabunan? Wala akong moisturizer, wala akong primer. Kaya paglagay ko nung ganito, parang undry-dry na niya na ano, ayan o, nagkakaban-kaban. Pero carry na yan. Tapos, ano na susunod ba dito? Ang isusunod natin ay, tadan, ito. Alam nyo ba kanina guys, nung pine-prepare, kanina ELLAvs, nung pine-prepare ko to, nalaglag. Ayan, nalaglag siya. Ang nakapudpud lang nito, sila Ella, yung sa ano nila, yung makeup challenge nilang magkapatid. Pink siya, pink ng Ever Bilena. So, gamitin natin siya. Inisan na natin yung mirror. Anong gagamitin natin? Ay! Okay. Gagamitin natin. Yung simple lang. Gamitin natin to. Pinkish. Ito pala. Ito pa pinapakita. Ito gamitin natin. Yan. Okay. Hindi ko alam paano gamitin. Basta ipapahid ko lang siya dito. Diba? Ganun lang naman yan. Kailangan bang may ano pa yan? Yan. Nagagandahan ako sa bibig ko kahit ang daming chismis. Ay, nanginginig.
then, tapos na yan. Eto ba, pwede ba itong gamiting highlighter? Try natin. Try natin yung mga highlighter. Highlighter, camera root. Dito yan, diba? Di ba mag-highlighter ka pa? I-highlight ko yung tigyawat ko dyan banda para kitang-kita siya. Ganun. Ganyan ba yan? Huwag na nga. Huwag na nga. Ano ba yung mga ewan? Tapos, next is hindi ganun ba yan? Ayoko na nito. Next natin ay lipstick. Wala akong blush on. Wala akong blush on. Ella, di ba meron kayong ano? Huwag na lang. Lipstick. Gamitin natin tong kay Vice. Vice Matte Liquid Lipstick Phenomenon. Fine. Ano ba yun? Ano ba yung pangalan niya? Fine or Phenomenal? Ang hindi alam. Basta yun. Okay. Ang kapal. Grabe. Parang feeling ko wala naman din ang bago. Huh? So, this is my final look. Ha? Ganda. Wala daw nagbago. Yung kita pa rin yung ano ko, acne ko. Yung pimples. Tignan mo, wala daw nagbago. Hindi mo lang na-appreciate yung bunso. So, this is... Heh? So glamorous. Daddy, I'm so sorry, Dad. Ang dumi ng kamay ko. And... tada! And that's it, guys. So, please comment down below. Huwag niyo naman akong laitin kasi hindi naman talaga ako marunong mag-makeup. So, anong i-comment nyo? Sabihin nyo lang sa akin na huwag ka nang mag-makeup kasi hindi ka naman marunong. Kaya turuan nyo ako mag-makeup. Paano ba? Alam nyo guys, totoo, sinasabi nila na manood ka lang sa YouTube, matututo ka. Nanonood talaga ako ng nanonood, lalo na yung sa kilay. Kasi gustong-gusto ko yung mga naka-kilay on flick. Kasi nga yung kilay ko, makapal siya, pero parang hindi tama. Gusto ko kasi yung makakapal, yung parang sa Korean na kilay look. Pero hindi ko talaga siya makaya. Hindi talaga ako marunong. Tapos problema ko rin yung skin ko nga. So, hopefully, umayos na tong mga skin natin. Gagawin natin yung experiment natin sa 25 minutes. I-edit ko naman yan. Okay! Nalasan na ako ni Lauren. So, that's it. And goodbye! Happy Sunday! Bye! Walang ano. Ang ganda. Thank you. Walang ano. Bye!